Chiche. Chiche ah. Yes, the chiche. Yan, kumiri pa mo kamagan. Alas lang to yung kulay nila sa pag nandyan sila sa ano. May ilaw, no? Para sa mga buong radar ka. Basta ano. Yan. Bitawan mo muna ba? Patutukan ko na. Maganda sana kayo may mga kulay na palang red. So may mga red yan? Oh? Maraming may violet pa? Oh, kaya ng ganang lagaan sir. Balak ko nga ganyan mailagay ko dyan. Oo, mas maganda sa... Morgan. Ganda pag madami yan. Kasi pag ito pa kasi. Gusto mo. Ganda ng kulay green. Ayan mo, okay na. Ano yung nandun sa dulo sila? Patay ata na Nangaw. sa loob sa... Naipit. Hindi, nasa labas. Sa labas na. Naipit siya. Kakako, bakit eh? Ito ang kakako ko. Ipagod. Finish mo yung cutting get up to. Kaban? Tambay ng mga lumabas. Pagod. Paawat. Base tigas ah. Apa? Morgan. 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 Tagal mo kanina para ang sana lock. Yan. Yung bagito po kasi ito guys. Mas patigas na ngayon. Nabilis siya ng pagkasa. American Pie. Chichi. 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 Okay. Ang naglock. Iyak siya eh. So guys. Chichi. Sa. Gandang ba? Umiyak eh. Iyak ka na. Ang mga gawin. Posibilidad na wala. Pag nag-iyak nga sa yan, second session po. Second try ni Morgan. Lock po guys. Lock and load. Chichi. Lock. Sakit. Balik ko kasi yung titi niya eh. Iba yung titi niya, balik ko sa pag ganun. Ayun, kaya masakit. Pero maliit yung balls. Mali. Bata pa kasi. Uli ko yung ano. Nakataas yung pang magbaba, malamboy. Lock na yan. And low. Ito na. Chichi. Isa. Ganyan. Ito na. Chichi. Teka na. 5 minutes na.